Ribok na kayo. Sa kalayo sa impyerno. Itu. Dua-dua nama tayo. Video mo tayo kita doon. Para idol din mo talaga. Wala dapat niya nandiyan sa tasya. Hindi man makapanig. Hindi makapanig. Hindi makapanig. Ano? Ang paswang. Pagkarangog kanina ba maluyan? Naniwala ng puto sa mga sabing mabulo. Kan manong Ang kulat ng apulat. Apol. Bari mo nyo kinalaban niya siya menyanyi pun. Masuk-suk yang lulipat. Kincok isang taon noon. Lalason. Kunyari,
Inoklaw. Inoklaw sa tingron. Ako nagigiro pa sa imong pagtuklaw. Sigaw. Uwi na ko. Diyos Ama. Darajada Ito pa yun, sa doon nagsabit. Ano nagawan sa kanya? Ay, ba yan? Itutulong ko siya nga. Natutuglong ka ninyo. Muralig yan. Aman. Si Eva. Kaya po naman ang siba sa siring na pag-aaral. Ay, babae, ano nga natin yung naglapas ka? Sa tugon ko nagsuway pa. Dari dito. Pagparam. Hindi ka pa niyo sudah. Siya na niya. Hindi mo yun. Kaya maganda. Ulo niyan. Ay, ginayan ni Durulo. Panin Diyos Karang nga tampalasang tuon mo yan, warin maan. Sa daga ka magkakamang taray niyong sumpa ko. Sa imo nga lubong demonyo. Ang sarong mo ba ito? Ay, Tumak mo tayo ko din nila. Magaling na kami, hindi ko naman sa mga open.